Mapagpalang araw, Kalakbay, at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Ako nga po pala si Randy, nakatira dito sa isang lugar sa Samar. Nais ko lang ibahagi sa inyo ang isang karanasan na hango sa tunay na buhay ng aking mga abuelo noong kapanahunan pa nila. Bali, Kalakbay, isang batikang albularyo na ngayon ng aking lolo Elmer at palagi niyang ikinukwento sa aming mga apo ang kanilang karanasan ng kanyang kakambal na si Lolo Elmer. Ayon pa kay Lolo Elmer, nasa mga edad 20 mahigit pa lamang sila nang maranasan nila ang pangyayaring ito. At kasalukuyang tinuturuan siya ng kanilang abuelo sa larangan ng panggagamot at iba pang mga kaalaman patungkol sa pagiging albularyo. Nais niya kasing sumunod sa yapak ng pagiging albularyo ng kanilang abuelo. Habang ang kanyang kambal naman na si Emer ay walang kaamor-amor sa larangan ng panggagamot. Ni minsan ay hindi sumagi sa isipan nito ang manggamot o pag-aralan man lang ang kahit anong kaalaman tungkol sa pagiging albularyo. Sapat na raw dito ang maging isang simpleng tao lamang at mamuhay ng payapa. Wala namang nagawa ang kanilang lolo Tinong, kundi ang hayaan na lang ang kanyang kambal na si Emer kung ano man ang nanaisin nitong gawin. Hanggang sa nagbinata na nga sila at nabalitaan niyang may nililigawan na umanong magandang dalaga itong kambal niya na naninirahan sa karatig na ayon lamang. Habang tinuturuan si Lolo Elmer ng kanilang abuelo, ay nagtatrabaho rin siya sa pamayanan bilang kargador o kaya naman ay nag-aasa siya ng mga gunting, kutsilyo at iba pang mga kasangkapang matutulis. Nang sa ganon ay makatulong siya sa kanilang mga magulang. Samantalang ang kanyang kapatid naman ay nagtatrabaho sa palaisdaan. Minsan lang sila nagkikita magkapatid, gawa ng may kalayuan ang pinagtatrabahuan niya. Tsaka itong mga panahong ito, Kalakbay, ay nakatira sa mga magulang nila ang kakambal ni Lolo Elmer. Samantalang siya naman ay nakatira sa bahay ng kanyang abuelo. Pagkat patuloy pa rin siyang tinuturuan nito sa panggagamot at sa iba pang mga orasyong kailangan niyang isaulo. Isa pa'y nasa ibang baryo na ninirahan ng kanilang abuelo at mahigit kalahating oras ang kanyang susumahin bago makarating sa bahay ng kanyang mga magulang kapag nanggaling siya sa bahay ng kanilang abuelo. Isang beses, pumutok ang balita sa kanilang baryo na halos sabay-sabay nang nagkakasakit ang mga kabataan. Noong pinatignan naman sa pagamutan, ay wala namang nakitang sakit ang mga ito. Kaya pinayuhan na lamang ang mga magulang na linisin ang kanilang bahay at paliguan araw-araw ang kanilang mga anak. Baka dahil lamang sa mga basura at dumi, kung kaya nagkakasakit ang mga bata, na siya namang sinunod ng mga magulang. Habang lumilipas ang mga araw, ay gumaling naman mula sa pagkakaroon ng mga butlig at lagnat ang mga bata. Kaya nga lang, ang napapansin ng karamihan ay unti-unting nangangayayat ang mga paslit sa hindi malamang dahilan. Kaya naman iminungkahi ng namumuno sa kanilang barangay na magkaroon ng feeding program sa bawat purok, sityo at baryo. Tuwing araw ng Sabado ay kailangan lahat ng mga kabataan ay dumalo sa bahay kung saan gaganapin ang feeding dahil may libreng pagsusuri sa mga bata at may mga libre ring bitamina. Subalit kahit gano'n na ang ginawa ng mga namumuno, ay wala pa ring epekto. Bagkus ay mas lalo lamang lumala ang pangangayayat ng mga kabataan na halos sumpak na ang mga pisngi at kita na ang mga buto sa dibdib. Alam mo, Lolo, pakiramdam ko ay may hindi magandang nangyayari dito sa baryo natin at sa iba pang mga karatig lugar. Wika ni Lolo Elmer sa kanyang abuelo. Isang hapon habang nagkakape sila at nakaupo sa bakuran. Iyon din ang pakiramdam ko, Apo. Bakit kaya hindi mo dalawin ng mga magulang mo at magmatsyag ka na rin sa paligid? Baka nandyan lang sa tabi-tabi ang mga alipores na namemeste sa lugar natin. Suwestyon ng kanyang lolo. Sige po, bukas ay uuwi muna ako sa bahay para mangamusta at magmatsyag na rin sa paligid. Yari talaga sa akin iyong nilalang na namemeste dito sa baryo. Kinabukasan nga pagkalabas ni Lolo Elmer sa trabaho, ay dumiretso na siya sa bahay nila.
Nagulat pa ang kanyang mga magulang sa biglaan niyang pag-uwi. Ngunit ang mas ikinagulat niya kalakbay ay iyong grabe na ang ibinabang timbang ng kanyang kapatid na si Emer. Ayos ka lang ba, tol? Bakit bigla ka yatang pumayat? Noong huling uwi ko rito ay hindi namang ganyang kahumpak ang pisngin mo. Sumisinghot ka ba? Seryosong tanong niya sa kanyang kakambal. Baliw, hindi nga ako nag-iinom at naninigarilyo. Suminghot pa kaya? Hindi ako nag-a-addict, tol. Tugon ng kanyang kapatid. Kung ganoon, bakit biglaan naman yata ang pagpayat mo? Pero mukhang wala ka namang sakit. Wika pa ni Lolo Elmer. Hindi ko nga rin alam eh. Malakas naman akong kumain. Hindi naman ako namimili ng pagkain. Pero bakit parang napapansin kong mas lalo pa akong nangangayayat? Tsaka napansin ko rin inaantok ako palagi. Nang marinig yun ni Lolo Elmer, ay hinawakan niya ang kanyang kapatid at tinitigang maigi sa mata't sinuri. Mukhang minarkahan ka ng aswang, Emer. Halika rito at gagamutin kita. Mungkahi niya sa kanyang kapatid. Saan ka ba kasi naglalalagi at namarkahan ka ng aswang? Tanong niya kay Lolo Emer habang inuusalan ito ng mga buhay ng kataga. Noong paghubarin niya na ito ng damit para sana'y lagyan ng langis na pinag-usalan niya ng orasyon, ay may nakita siyang 2 butlig sa balikat nito magkatabi. Namamaga iyon. Naaakalain mong bagong tubong pigsa na nagnanak ng loob. Kaya nga lang, noong titigan niya ng maigi iyon, ay napansin niyang hindi lang basta-basta butlig iyon. Dahil sa may nakita rin siya na maliit na butas sa bawat parte nun. Tol, kailan pa namamaga itong balikat mo? Tanong niya rito. Sinabi naman ni Emer sa kanya na noong nakaraang linggo lang nito napansin na namamaga ang balikat niya at ang pakiramdam nga nito ay patubong pigsa iyon. Marahil ay nakagat lang siguro ng surot ang balikat ko, tol. Nakitulog kasi ako sa bahay ni Jenica noong pinilit ako ng mga barkada ko na maginom kaya nalasing ako. Wika niya sa kanyang kapatid. Jenica? Sinong Jenica? Tanong ni Lolo Elmer kay Emer. Sinabi naman ni Emer na si Jenica ay iyong dalagang nililigawan niya sa karatig na yon. At noong sinagot nga raw siya nito, ay nagsaya silang magkakaibigan kasama ang ama ni Jenica. Hanggang sa hindi na nga raw nila nakayanan pang umuwi dahil sa labis na kalasingan. Sa hindi malamang dahilan, ay nagkaroon ng lihim na pagdududa si Lolo Elmer sa nobya ng kanyang kapatid. Kaya naman sinabi niya rito na kung maaari ay dalhin ni Emer sa bahay nila ang sinasabi nitong nobya at nais niyang makilala. Nang sa ganon ay masagot na ang lahat ng kanyang pagdududa kung may kinalaman nga ba ang dalaga sa nangyari sa kanyang kapatid. Natuwa naman si Emer nang marinig nito ang kanyang sinabi at nagwika pa nga itong bukas na bukas din ay dadalhin nito ang nobya sa kanilang bahay para makita niya. Nang sipati naman ni Lolo Elmer ang kanyang mga magulang ay mukhang may pagkadisgusto ang mga ito sa nobya ni Emer. Kinagabihan matapos nila maghapunan ay nagpahangin muna sandali si Lolo Elmer sa labas ng bahay. Tapos ay nilapitan siya ng kanyang ama at sandali itong nakipagkwentuhan sa kanya. Siya nga po pala, itay. Napansin ko ho kayo ni nanay kanina na mukhang ayaw niyo po sa nobya ni Emer. Bakit po, may problema ho ba? Tanong niya sa kanyang ama nang maalala niya ang kakaibang ekspresyon ng mukha ng mga ito. Saglit namang napabuntong hininga ang kanyang ama at nagwika ng, ewan ko ba anak, pero kasi noong dinala dito sa bahay ng kapatid mo ang nobya nito, para bang hindi kami komportable ng iyong inang makita ang nobya ni Emer. Bakit naman po, itay? Umiling-iling naman ang kanyang ama at sinabi nitong bahala na umano siyang kumilatis sa nobya ni Emer. Dahil kung silang mga magulang niya ang tatanungin umano, ay hindi nila gusto ang babae para kay Emer. Tumango na lamang si Lolo Elmer sa tinura ng kanyang ama at sinabi niyang siya na ang bahala. Matapos nila mag-usap ay nauna nang pumasok sa loob ng bahay ang kanyang ama. Samantalang siya ay naiwan naman sa labas ng bahay at nag-iisip tungkol sa mga kaduda-dudang pangyayari. Ilang minuto pa ang lumipas ay may nahagip ang kanyang mga mata na kulay puting tela sa bintana ng silid ni Emer.
Kaya kaagad na siyang pumasok sa loob ng bahay at tinungo ang silid ni Emer. Noong makapasok na siya sa silid, ay mahimbing na ang tulog ni Emer at nang tignan niya ang bintana ay wala namang nakasabit na kortina. Napakunot noo siya at nagtataka dahil sa hindi siya maaaring mamalikmata kanina. Sapagkat malinaw na malinaw sa kanyang paningin, ang nakita niyang puting tela na para bang hinangin papasok sa loob ng kanilang bintana. Ano kaya yung nakita ko? Katanungang bumabagabag sa isipan ni Lolo Elmer ng mga sandaling iyon. Isinarado na lamang ni Lolo Elmer ang bintana ng silid ni Emer at sinabitan niya iyon ng nakabalot na asin. Bago siya lumabas at nagtungo na sa silid tulugan niya. Pero nang gabing iyon, kahit anong pikit ng kanyang mga mata, ay hindi talaga siya dinadalaw ng antok. Lumipas na lamang ang mga oras at hating gabi na, ay dilat na dilat pa rin ang kanyang mga mata. Tae naman ano bang nangyayari sa akin? Bakit hindi ako dinadalaw ng antok? Iritableng sambit niya sa sarili. Nangalay na lamang ang buo niyang katawan sa kakabaling sa higaan, pero hindi pa rin siya dinadalaw ng antok. Hanggang sa maya-maya pa, ay nakarinig siya ng mahihinang pagkaluskos sa dingding at kumakapal na rin ang kanyang pakiramdam. Na tila ba may ibang presensya ang nasa paligid. Dahan-dahan siyang tumayo mula sa pagkakahiga at marahan naglakad papalapit sa bintana kung saan malapit ang naririnig niyang kaluskusan. Habang naglalakad nga siya papalapit, ay nag-usan na siya ng sabulag at proteksyon. Nang sa ganon ay hindi siya maramdaman at makita ng kung sino man ang nilalang na nasa labas ng kanilang bahay. Nakalanghap na rin siya ng napakabahong amoy at parang amoy na bubulok na patay. Naririnig niya na rin nagsisipag-alulungan ang mga aso ng kapitbahay. Kung kaya't sa isip-sip ni Lolo Elmer, kumpirmado, may kakaibang nilalang nasa labas ng bahay. Yari ka sa akin ngayong animal ka. Kaya hindi na siya nag-atubili pang sumilip sa siwang ng bintana. Dahil baka maramdaman pa siya nung nilalang. Kaya ang ginawa niya ay marahan niyang kinuha ang talibong na pinamana pa ng kanyang lolo at isinukbit sa baywang. Pagkatapos ay dali-dali na siyang pumunta sa pintuan ng bahay at maingat niya itong pinihit at binuksan. Upang hindi siya marinig ng nilalang na naroroon sa likuran ng kanilang bahay. At sa pakiwari niya, ay nasa bubungan na nila iyon. Nang mabuksan ni Lolo Elmer ang pintuan, ay nagmadali na siyang lumabas at mabilis na umikot sa likuran ng kanilang bahay. Habang nagmamadali nga siyang maglakad kalakbay, ay patindi na ng patindi ang nararamdamang kaba ni Lolo Elmer. Dahil iyon pa lamang unang pagkakataon na may makakasagupa siyang nilalang kung sakaling magkataon man. Noong malapit na nga siya sa likuran ng bahay, ay panandalian siyang natulala at huminto sa paglalakad. Sa kadahilan ng nasilayan ng dalawa niyang mga mata, ang isang kahindik-hindik na nilalang sa taas ng kanilang bubungan. Panandalian siya ng hilakbot. Gawa ng napakapangit ng wangis ng nilalang at kung hindi mo tititigang mabuti, ay para umano iyong malaking ibon. Subalit ang kaibahan nga lang ay walang pakpak ang nilalang na iyon. Mapula ang mga matang nakamulagat na halos puputok na at ang mga buhok naman nito ay nagsisipagtaasan at nakatabon sa itsura nito ang iilang hibla. Lintik kang nilalang ka. Napakapangit mo naman. Bulalas pang wika ni Lolo Elmer at panay ang pagmumura. Maya-maya pa'y nakita niyang mabilis nang bumulusok ang nilalang patungo sa kinaroroonan niya. Habang humahalinghing ito ng nakakakilabot. Pero bago pa man makarating sa kinaroroonan niya ang aswang, ay naging alisto na siya at mabilis na hinugot na sa tagiliran ang talibong na nakasukbit. Noong matansya niyang malapit na sa kinatatayuan niya ang aswang, ay walang pag-aalinlangang hinataw niya ito ng hawak niyang talibong bago pa man siya maunahang dumugin. Batid niyang napuruhan niya sa balikat ang aswang bago pa man iyon lumipad muling palayo. Animal kang aswang ka. Kung matapang ka, bumalik ka rito at magtutuos tayo. Sigaw niya at hindi alintana na nakakabulahaw na siya ng mga kalapitbahay. Nagising naman ang kanyang mga magulang at maging si Emer ay nagising rin. Dali-daling lumabas ng bahay ang mga ito't nilapitan siya. Nanlaki naman ang mga mata ng kanilang mga magulang nang makitang may bahid ng dugo ang talibong na bitbit niya. Anong nangyari, anak?
Bakit nagsisisigaw ka? Nakakabulaho ka na ng mga kapitbahay. Pag-aalalang tanong ng kanyang ina. Sumabat naman ang kanyang ama at nagtanong kung bakit may bahid ng dugo ang talibong na hawak niya. Pasensya na po kung nagising kayo. Pumasok na ho muna tayo sa loob ng bahay. Doon ko na po ikukwento kung ano ang nangyari. Seryosong wika ni Lolo Elmer sa kanyang mga magulang. Nang makapasok na nga sila sa loob ng bahay, ay doon niya na ikinuwento sa mga ito ang nangyari. Nababanaag niya sa mga mata ng kanyang ina na natatakot ito at hindi mapalagay. Kung kaya't sinabi niyang huwag mag-alala ang mga ito at siya na ang bahala. Bukas ay hahalughugin niya ang buong baryo. Makita niya lang ang nilalang na napuruhan niya. Sigurado akong babalik-balikan tayo ng aswang na yon hanggat hindi iyon nakakaganti sa atin. Sambit pa ng kanyang ama. Sasaglit muna ako sa bahay ni Lolo Tinong bukas, tay. Nais ko lamang alamin kung anong klaseng nilalang ang nakasagupa ko kanina. Wika niya sa kanyang ama. Nang gabing ang iyon ay hindi na sila nakatulog dahil sa natatakot ang kanilang ina at baka bumalik umano ang aswang na napuruhan niya. Noong sumapit na ang umaga, ay nagpaalam si Lolo Elmer sa kanyang mga magulang at agad na nagtungo na sa bahay ng kanyang abuelo. Sa paglipas na mahigit kalahating oras na lakaran, ay nakarating na siya sa bahay ng kanyang abuelo. Sinabi niya rito kung ano ang nakasagupa niya kagabi at ipinaliwanag niya ang wangis ng nilalang. Lo, anong klase po kayang nilalang yung nakasagupa ko kagabi? Kunot noong tanong ni Lolo Elmer at napapaisip ng malalim. Apo, base na rin sa mga sinabi mo sa akin, sa tingin ko ay isang uri ng abat ang aswang na iyon. Abat? Anong abat ho? Sa tanang buhay ko po, Lolo. Ngayon pa lamang ako nakarinig ng ganoong klaseng uri. Ayon naman sa kanyang abuelo kalakbay. Ang uri ng aswang na abat umano ay malapaniki ang wangis nito at tanging dugo at laman loob lamang ang kinakain. Magaganda at makikisig rin ang mga ito sa tuwing nag-aanyong tao na. Ginagamit rin ng mga abat ang kanilang kagandahan at kakisigan upang makapambiktima ng mga taong naisbiktimahin. Tinanong naman ni Lolo Elmer kung ano ang pangontra sa ganoong uri ng aswang. Sa ngayon ay hindi ko pa alam, Apo. Narinig ko lang dati sa mga ninuno natin ang ganyang klaseng aswang. Hindi ko alam na may namumuhay pa palang mga ganyang uri ng aswang sa panahon natin ngayon. Iiling-iling na saad ng kanyang abuelo. Hayaan mo at aalamin ko kung ano ang pangontra sa kanila at sasabihan kita kaagad, Apo. Sa ngayon ay mas maiging manatili ka muna sa mga magulang mo para mabantayan silang maigi. Natitiyak kung babalik pa ang nilalang na iyon. Dagdag pang wika nito. Sa paglipas ng mga oras, matapos nga nilang makapag-usap ng kanyang abuelo, ay bumalik na si Lolo Elmer sa bahay ng kanyang mga magulang. Hapon na nang makarating siya. Noong nasa bakuran na siya, ay natanong niyang may bisita ang kanyang kapatid. Agad ring sumagi sa kanyang isipan ang usapan nila ni Emer kahapon. Nadadalhin nito ang nobya at ipapakilala sa kanya. Kaya naman inayos niya ang sarili at muli na naglakad papasok sa loob ng bahay. Pagkapasok niya ay masayang ipinakilala sa kanya ni Emer ang nobya nito. Habang nakikipagkamay si Lolo Elmer sa dalaga, ay naramdaman niya agad ang kakaibang presensya nito. Hindi dahil sa maganda ito't nakakapang-akit tignan, kundi dahil ang presensyang naramdaman niya kagabi at ang presensya ng babae ay parehong-pareho. Napansin niya ring matulis kung tumitig sa kanya ang dalaga kapag hindi nakatingin si Emer dito. Kaya naman iiling-iling siyang napapangiti at nagwika ng, "Amanos na tayo ngayon. Nais mong biktimahin ang kapatid kong walang kamalay-malay. Wes, nararapat lang sa'yo ang ginawa ko kagabi. Ano, masakit ba ang sugat sa balikat mo?" Bulong na sambit ni Lolo Elmer sa dalaga nang iwanan silang dalawa sa sala at pumasok si Emer at ang mga magulang nila sa kusina para maganda ng merienda. Isang matalim na titig naman ang ipinukol sa kanya ng dalaga bago pa man natapos ang maghapong iyon. Tapos ay binalaan niya ang dalagang itigil na nito ang pambibiktima ng mga inosenteng tao. Dahil kung hindi, ay hindi magdadalawang isip si Lolo Elmer. Nakitilan ng buhay ang dalaga. Hindi naman kumibo ang dalaga sa babala niya.
Bagkus ay nagpahatid muna ito kay Emer sa bukana ng baryo. Hanggang dito na lang po muna ang aking kwento mga kalakbay. Maraming salamat.